Ano? Ano ko gano? Isa ka tres. Diri ang cheese. Asa na ulay gagal? Kuha niya. Depende na nila sa ilang kuha niya. Ano, sisip pa isa. Bahin. Bahin na isa. Ha? Itsa na tanan. Ilog mo lang. Dublikin bag pa. Cheese to cheese man tong ni i-unload. Ito ay pasyon.